Top 10 maritime schools for seafarers. Para na sa ganon, mas maganda inyong chance at oportunidad sa inyong pagtatrabaho. Ito nga po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapit. Simulan po natin sa number 10, Philippine Maritime Institute sa Quezon City. Ito ay nagsimula pa noong 1948 at ito ay tinatag ni Atty. Tomas Ploma. Ang tuition fee dito is from 12,000 to 34,000 per semester. At ano yung mga kumpanya o ahensya na tumatanggap ng kanilang mga graduates? Philippine National Lines, Parola Maritime Agency Corporation, United Philippine Lines, at Emers Maritime and Allied Services Incorporated. Number 9 sa listahan natin is Baliwag Maritime Academy sa may Baliwag, Bulacan. Ito ay tinatag noong 1994 ni Fernando Singson. At ang per semester na tuition fees from 35,000 to 40,000. At sino naman ang mga kumpanyang tumatanggap ng kanilang mga graduate? CF Sharp Crew Management Inc., KGJS Fleet Management, Epsilon Maritime Services, Baliwag Navigation. Now, number 8 sa listahan natin is Asian Institute of Maritime Studies sa Pasay City. Ito ay tinatag noong 1993 ni Captain Wilihado Abuid. At ang kanilang tuition fees around 65,000 per semester. At ang mga kumpanya tumatanggap ng kanilang graduate is MAGSAYSAY MOL Lines, Marlo Navigation, OSM Maritime Services, Philstar Maritime Corporation. Number 7 sa listahan natin is LYSEUM of the Philippines sa may Batangas City. Ito'y tinatag noong 1952 ni Jose Laurel at ang tuition fee dito is 50,000 pataas per semester. Ang mga kumpanyang tumatanggap sa kanila ay ang mga Pacific Ocean Manning, Sea Power Shipping Enterprises, Cross-World Marine Services at Fleet Management Services. Number 6 sa listahan natin is Technological Institute of the Philippines. Ito ay sa may Quezon City, founded in 1962 ni Demetrio Quirino at ang tuition fee nila is approximately around 30,000 to 40,000 per semester at ang mga kumpanya tumatanggap ng mga graduates nila is Maersk, Filipinas Crewing, Scanmar Maritime Services, BSM Crew Service Center at Gallant Maritime Services Inc. Number 5 sa listahan natin is PALOMPON Institute of Technology sa may Leyte. Ito ay tinatag noong 1964 at libre ang tuition fee dito. At kadalasan ng mga kumpanyang tumatanggap ng kanilang mga graduates ay Career Philippines Ship Management, Inter-Orient Maritime Enterprises, Jebsen's Maritime Inc. at Gloria Maritime and Agency Incorporated. Number 4 sa listahan natin is NYK-TDG Maritime Academy. Ito ay tinatag noong 2007 ni Roberto Delgado at 100,000 to 200,000 per year tuition fee dito. At ang mga kumpanyang tumatanggap agad ng kanilang mga graduate ay MAGSAYSAY Maritime Corporation, NYK Field Ship Management Inc., Philippine Transmarine Carriers Inc. at Great Southern Maritime Services Corporation. Number 3 sa ating listahan is MOL MAGSAYSAY Maritime Academy. Ito ay nasa Cavite at tinatag noong 2016. Meron silang mga study now and pay later program. 97,000 per semester at ang mga kumpanya tumatanggap ng graduates nila is Stolt-Nielsen Philippines, Walem Maritime Services, Anglo-Eastern Crew Management at KLNG Maritime Services Inc. Number 2 sa listahan natin is Maritime Academy of Asia and the Pacific sa may Bataan. Ito'y tinatag noong 1998 ni Captain Gregorio Oca at ang tuition fee dito is from 40,000 to 45,000 for the entire program. At ang mga kumpanyang tumatanggap ng kanilang mga graduates ay Alfera Marine Services, Astra Marine International, Brilliant Maritime Agency, ARL Maritime Services Inc. At ito na, number 1 sa listahan natin ng mga maritime schools is Philippine Merchant Marine Academy sa may Zambales. Itinatag ito noong 1820 pa ni Francisco Castañeda. Ang tuition fee dito is 15,000 to 20,000 per semester. At minsan may nag-aalok din sila ng mga scholarship. So ano ng mga kumpanya tumatanggap sa kanilang graduate? Casiopela Marine Services, Centennial Transmarine Incorporated, Crossworld Marine Services, Diamond Edge Marine Services and Shipping Agency Inc. Bakit napakahalaga ng mga maritime schools na ito?
Kasi sila ang nagbibigay ng tamang pamamaraan at tamang kaalaman para kayo ay graduate na maging seafarer o maging kapitan o opisyales ng mga barko. At kung kayo ay makaabot sa ganoong hantungan, napakataas ng inyong mga pasahod. Kadalasan yan, nagsisimula yan from $1,000 at kung kapitan ka ng barko, pwede pang umabot ng $10,000 pataas per month yan, mga kababayan. Kaya kung kayo naman ay graduate na medyo maging officer, mayroong $5,000 up to $8,000 per month din. Kaya sa ating mga kababayan na naghahangad na kumita na mas malaki at maging overseas Filipino officers and workers, ito po yung mga paaralan at mga universidad o mga institute na makakatulong sa inyo. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Always remember, pag ang pagtanggol na naaapi, lagi maaasahan kapag ating kailangan.